Hello guys, good morning. Welcome ulit sa aking YouTube channel, Sorted Board GSM. Upgrade ulit tayo ng RAM. Kasi itong Acer na to, Acer Aspire E15. Masyado daw mabagal. Na-check ko na rin, mabagal nga talaga. At ang original na OS pa niya is Windows 8. No, so nagre-request sila mag-upgrade ng RAM 4 GB. Ito na-recommend ko. PC3L. So i-install ko dito, bubuksan ko. So magiging 6. Total of 6 GB na siya. No? So tara, samahan niyo ako, bubuksan ko na. No? Yun, ito. Okay. Backlash time. Yan, pakita ko. Yun. 6 GB na siya. So, successful yung pag-install. Original OS, Windows 8. So, gagawin natin dito, i-reformat pa para ma-observe kung
bumilis na. Actually, sa pakiramdam ko, parang bumilis na nga rin eh. Pero for best performance, kailangan i-reformat ito. So, separate na lang na video yung pag-reformat natin ng ito. Acer Aspire E15. So, talaga ang original na RAM niya is 2GB lang. Dagdagan na natin ng 4GB. Total of 6GB na. So, kahit pa paano bumilis talaga. So, mas maganda reformat ko na lang. So guys, salamat sa panonood. Sana natulungan ko kayo kung paano maglagay ng RAM sa mga merong ganitong laptop na Acer E15. So, yun, nakita nyo kung paano maglagay ng RAM. Ang bilhin nyo, PC3L. Nasa baba yung link kung saan ko nabili. Pwede kayo mag-order doon. Tested ko yon na supplier. Wala pang pumalpak na mga na-order ko na RAM. Ayos yun. Guaranteed. So, salamat sa panonood guys. Please like and subscribe. Pahit na rin ng notification bell para updated kayo palagi sa aking mga videos.